Kabanata 436 No Time to Lose Napatitig si Bill sa iba pa niyang miyembro ng team habang hinahatak nila si Heidi sa pagitan nila. Huwag mong maliitin ang iyong kalaban. Sabi niya sa mahinang boses, Amy and James were the best of the best. Medyo naging careless lang sila. We won't. I wouldn't be the zero sure about that. Isang boses ang umalangaw-ngaw. Si Judy iyon, Iabot mo na lang sa akin ang babae. Tumayo siya ng matangkad sa harap ng grupo, kalmado at nakangiti habang nakakross arms. Habang nakatayo siya, nakaharap sa mga kidnapper. Tahimik na lumapit si Gavin para panoorin sila mula sa malapit na sulok. Bill, ingatan mo siya. Sigaw ng isa sa mga lalaki. Umakyat si Bill sa harap ng iba pang mga lalaki at tinitigan ng matagal si Jude. Tapos ngumiti siya. Nalaman niya agad iyon. Walang kalaban-laban si Jude sa kanya, gaano man siya kay tigas na tingnan. Hindi na niya kailangang gamitin ang kanyang baril na may A ngisi sa kanyang mukha ibinato niya ang kanyang submachine gun sa sahig at lumapit kay Jude na nakataas ang kamao Gaman ang pakiramdam ni Jude nag-aalala siya na baka sugurin siya ng buong grupo ng mga lalaki pero ngayon alam na niya iyon Kailangan lang niyang harapin si Bill at hindi iyon magiging mahirap Ang isang walang armas na Bill ay hindi isang banta Kakayanin niya sa kanya na nakatali ang isang braso sa likod Tumayo si Gavin at pinanood. Medyo malayo siya, pero kitang-kita niya ang nangyayari. Nagkaroon siya, tiwala kay Jude, kaya hindi siya tumawag para sa backup, ngunit mayroon siyang isang kahinaan. Napakatas niya, opinyon ng kanyang sarili. Ang mga salita ni Bill ay umalingawngaw sa kanyang isipan. Huwag kailanman maliitin ang iyong kalaban. Habang papalapit si Bill sa kanya, mas nakasisiguro si Jude sa kanyang sarili. Total, nakayanan ni Alex ang dalawang armado mga mercenaryo sa kanyang sarili. Tiyak nakakayanin ni Jude ang isang walang armas. Isang bingot na lang sa sinturon, siya. Naisip ng may kasiyahan habang si Bill ay dumating sa kapansin-pansing hanay. Nag-uncross arms siya at naghanda sa pakikipaglaban. Ngunit habang ginagawa niya iyon, nakarinig siya ng isang huni at malakas na kalambog. Nang laman na bumagsak sa laman. Napabuga siya ng hangin at napaluhod. Sinaktan siya ni Bill ng malakas sa lalamunan. Hinawakan niya sa kanyang leeg at hingal habang ang kanyang mukha ay naging asol at asol at pagkatapos ay nahulog siya sa sahig. Isang manipis na stream nang umagos ang dugo sa ilong niya at tuluyan na siyang tumigil sa paggalaw. Isa pa iyan ang inalagaan, mahinaong sabi ni Bill. Binuksan niya ang kanyang mga buko at bumalik sa ibang mga lalaki. Nagtawanan silang lahat. Nang walang natitira sa kanila, lumabas sila ng gusali ng paaralan kasama si Heidi na nakulong sa pagitan. Sila lumiko sa isang sulok at nawala sa gabi. Nang makaalis na sila, sumugod si Gavran. Nakita na niya ang lahat ng nangyari ngunit hindi niya mapigilan. Ito, nakatutok ang mga mata sa walang buhay na katawan ni Jude, kinuha niya ang phone niya at inilapit sa tenga. Ang una niyang tawag ay sa Baltimore Police Department. Pagkatapos ay tatawagan namin ang kanyang mga nakatataas. K, ang balita ng pagkidnap ay kumalat na parang apoy sa Baltimore. Sa lalong madaling panahon, ang lahat ay sapat na mahalaga upang maging ang. Narinig ng target ng isang potensyal na kidnapang ang nangyari at lahat sila ay natakot. Isang grupo ng mga mercenaryo ay tumatakbo sa paligid ng pagkidnap ng mayayamang bata para sa pantubos at walang nakakaalam kung sino ang susunod. Ang sitwasyon ay nagdulot ng walang katapusang problema para kay Gavin. Ang ahensya ay naabot sa limitasyon sa mga kahilingan para sa proteksyon at ang mga telepono sa kanilang mga opisina ay nag-overheat sa mga galit na tawag. Hindi lang walang humpay, ang pakikitungo ni Gavin, mga kahilingan para sa personal na proteksyon. Tinatawag siya ng kanyang mga superior sa kanilang mga opisina para sigawan siya. Sinisigawan siya ng mga ito dahil sa kabiguan niyang protektahan ang mga tao at sa paglalagay sa panganib ng buhay ng mga ahente. Ang galit nila noon, Pinatindi ng takot sa mga matataas na klase, at kinailangan ni Gavin na umupo doon at kunin ito. Wala siyang magagawa, sabihin na magkakaroon ng anumang pagkakaiba, at kakaunti lang ang magagawa niya. Ngunit ang mga salita ay hindi nasaktan sa kanya. Hindi bababasa, nasaktan nila siya ng mas mababa kaysa sa pag-iisip ng pagkawala ng mabubuting ahente sa ilalim niya. Utos Para sa mga araw pagkatapos ng pagkidnap, ang nag-aalala kay Gavin ay hindi ang pagtaas ng presyon mula sa sinumang naramdaman na hindi niya ginagawa ang kanyang trabaho. Ito ay ang pag-asa sa mga desisyon na kailangan niyang gawin kapag ang mga mercenario ay nakita at gayon paman, man, patuloy niyang hinahanap ang mga ito. Sa wakas, dumating ang balita na natagpuan na ang mga mercenario. Lumilitaw na hindi sila umalis sa lungsod, siguro, sa takot na mapansin. Sa halip, samilong sila sa isang abandonadong pabrika sa lungsod at binaliktad nila ito. Sa isang kuta, ang mga panlabas na bahagi ng gusali ay nilagyan ng mga pampasabog at booby trap, at ang ang mga mersenaryo mismo ay armado hanggang sa ngipin. Kung walang maingat na diskarte, ang halaga ng pagkuha ng gusali ay mangyayari. Maging napakalaki, ang balita ay nagpapataas lamang ng tensyon sa lungsod. Ang lahat ay nasa mga pin at karayom. Ang buong sitwasyon, ay isang sisidla ng pulbos na naghihintay na sumabog. Sa bawat araw na lumilipis, ang mga mersenaryo ay magiging mas desperado. At, mayroon silang mga hostage na tiyak na dadalhin nila kung wala silang makitang paraan para makalabas ito ng buhay. Ngunit walang intensyon ng mga mercenaryo na mamatay sa lumang pabrika na iyon. Mayroon silang Heidi, ang pinakamahalagang bihag. Silang lahat at inihanda sila ng sapat ng mga probisyon upang manatili ng walang katapusan. Kung nagtagal sila, A. Eh, darating ang helicopter at ililipat sila palabas ng eroplano at hindi maglakas loob na pigilan sila ng mga autoridad. Lipad lang sila, malayo, ligtas at maayos. Ang tanging tanong ay kung gaano ito katagal. Ang kabilang panig ang nakipagbuno sa isyo ng oras. Ang gusali ay kailangang isara at walang sino man ang maaaring maging. Pinapayagang makatakas, iyon ang mga utos mula sa itaas. At habang walang makapagsasabi kung paano ito dapat makamit, ang ang sitwasyon ay kailangang malutas ng mabilis. Kung lumipas ang sapat na oras, maaaring mapilitan ng pagsubok ang ama ni Heidi na tanggapin ang hinihingi ng mga mercenaryo. Ang ganitong kahihinatnen ay maaaring makapag-uwi kay Heidi ng ligtas, ngunit ito ay magiging isang mapanganib na pamarisan. Ito ay hindi katanggap-tanggap. Sa huli, itinakda ang time frame para sa pagresolba sa sitwasyon ng hostage. Sampung oras lang ang nakalipas ni Gavin at ng kanyang mga ahente. Kinailangang itago ang gusali. Ang katotohanan tungkol sa sitwasyon, kasama ang time frame nito, ay inuri. Walang tao sa, sa labas ay pinayagang malaman. K, walang ideya si Alex sa nangyayari. Sa araw na nakatakdang mag-expire ang deadline na mamasyal siya sa paligid ng campus ng Johns Hopkins kasama si Debbie. Nagkakaroon sila ng isang partikular na magandang araw at lahat ay tila kawili-wili. At maganda, Alex, sabi ni Debbie, napakagatlabi. Pwede ba tayong magpakasal agad? Tumingin siya sa kanya ng may pagtataka. Hindi ko alam, sumagot siya. You're still in school? Ginawakan niya ang kamay niya at ngumiti. Pero ayoko nang maghintay pa, mahina niyang sabi. Walang nagmamadali, sabi niya, at pinasadahan niya ng kamay ang makapal niyang buhok. Hihintayin kita magpakailanman kung kailangan ko. Biglang nagring ang phone niya. Tinakpin ni Debbie ang bibig niya at tumawa. Sige na sagutin mo na, busy boy, sabi niya. Nang aasar, tinanggap ni Alex ang tawag at inilapit ang telepono sa kanyang tenga. Si Ethan iyon. Alex, salamat sa Diyos na abutan kita, sabi niya. Nahuli na ng mga gangster si Heidi. Hindi naman nagulat si Alex. Binalaan niya si Ethan na walang sapat na proteksyon si Heidi at alam niya na ang. Ang mga lalaking sumunod sa kanya ay hindi ordinaryong goons. Siya ay labis na ikinalulungkot na naging tama. Hindi na yan ang problema ko, malamig niyang sabi. Gusto niyang ilayo ang sarili sa buong pagsubok pero sa... Sa kanyang isipan, hindi niya maiwasang isipin ang paghihirap ni Heidi. Makinig ka, Alex, sabi ni Ethan. Nagsisisi ang pinuno ng ahensya sa pakikitungo niya sa iyo. Kailangan niya talaga ang tulong mo dito. Saglit na nag-isip si Alex bago siya sumagot. I'm sorry, sabi niya sa wakas. I don't have time, bago si Ethan. Maaaring sumagot, binaba niya ang telepono. Itinapon nila ako at tinanggihan ang aking payo, naisip niya. At ngayon nakikiusap sila na pumunta ako at gawin ang mga trabaho nila. Sila, hayaan mo silang Ma'am Alamos. Inilapag niya ang telepono sa pagmamadali. Naging masama ang kanyang kalooban. Nang tumingin siya pabalik, nakita niya ang isang maliit na grupo ng mga tao. Sa balikat ni Debbie, ito ay sina Ethan, Celia, at Gavin. Nagmamadali silang lumapit. Kabanata 437 Desperate Please Lumingon si Debbie at nakita silang paparating, ayaw niyang matapos ang araw nila ni Alex, pero masasabi niya na doon. May importanteng nangyayari, nilinggan niya ito, kinalikan siya sa pisngi, at sinabing hanapin siya mamaya. Pagkatapos, umalis siya, saktong pagalis ni Debbie sa paningin, lumapit ang tatlo kay Alex. Lahat sila ay excited at naghahabol ng hininga. Ginoo, Ambrose, panimula ni Ethan, I'm sorry, but there's no other way pakiusap. Baka sa mukha ni Celia ang paghingi ng tawad. Palagi niyang iniisip na si Alex ang pinakamabuting tao para protektahan si Heidi, at hindi niya inaprubahan si Gavin na pumalit. Ngayong nabigo siya, nagkaroon siya ng lakas ng loob na bumalik para humingi ng tulong. Nahihiya siyang maglakad sa tabi niya. Ramdam ni Gavin ang bigat ng sitwasyon, ngunit hindi niya maiwasang matuwa nang makita si Alex na nakauniforme. Kami ay... Pagharap sa isang krisis na humanig sa buong lungsod, naisip niya, at pupunta kami sa isang security guard ng universidad para sa tulong. Nakakatawa naman, ngunit itinago niya ang kanyang pagkatuwa. Mr. Ambrose, I'll give you a chance to work with us, medyo seryoso niyang sabi. Ikaw naman, please pumunta ka at magpalit ng damit, pwede kang pumunta sa eksena kasama namin. Sorry, I'm not interested, mahina sagot ni Alex. Saka siya tumalikod at nagsimulang maglakad palayo. Natigilan si Gavin. Ano bang meron sa iyo, bata? Bulalas niya. Alam mo ba kung gaano kar aming tao ang papatayin? Magtrabaho para sa akin. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang bluster. Nakita ni Gavin ang hindi mabilang na kalalakihan at kababaihan na humingi ng pagkakataong magtrabaho sa ahensya. Personal niyang tinanggihan ang dose dose ng mga karampatang mandirigma, taktika, at analyst. Mga taong makakasama ni Alex, Pangarap lamang na ikumpara ang sarili. Lumingon si Naselia at Ethan kay Gavin at ang mga mukha nila ay seryosong parang libingan. Kailangan nila ang tulong ni Alex at ang parang ginagawa ng direktor ang lahat para masiguradong hindi nila ito makukuha. Alam niya kung sino si Alex at gayon paman tinatrato niya siya ng walang paggalang. Ang lalaki ay isang panganib sa kanilang buong negosyo. Habang nakatayo sila at pinagmamasdan si Alex na naglalakad palayo ng walang reaksyon, may halong pagtaas ng frustration ni Ethan. Kawalan ng pag-asa, napagtanto niya ang kawalang kabuluhan ng paghingi ng tulong kay Alex at tumalikod siya upang maglakad palayo. Maya-maya lang ay nagring ang phone ni Alex. Huminto siya at sumagot, sino ito? Sinabi niya, ito ang punong guro sa Oakridge, Ridge. Mr. Ambrose, pwede ka bang bumalik sa amin? Tanong niya, parang siya, Malapit ng umiyak, may problema na naman ang klas-anim. Kailangan kanilang bumalik. Ang punong guru ay nasa isang desperado na sitwasyon at siya ay nasa dulo ng kanyang katalinuhan. Naglagay si Lance ng laxative sa pagkain sa cafeteria At ilang iba pang mga mag-aaral mula sa klas-anim na ay nabasag ang salamin sa pintuan ng kanyang opisina. Ang agarang sitwasyon ay kumalma. Down, ngunit ito ay isang sandali lamang bago ang mga bagay ay sumiklab muli. Kasama ang balita ni Heidi, ganoon din. Marami ang dapat hawakan ng pulong guro. I'm sorry, sabi ni Alex. I'm busy, binaba na niya ang phone. Nasusuka si Gavin sa paghihintay na dumating si Alex. Mr. Ambrose, huwag kang lalayo sa amin. Bulalas niya, ikaw, alam mo kung ano ang ibig sabihin ng pagkakataong ito para sa iyo. Gusto siyang sampela ni Celia dahil sa kanyang katangahan. Sa lahat ng paraan para kumbansihin si Alex na tulungan sila, parang siya. Determinadong piliin ang pinakamasama. Tumalikod si Alex at tumawa. Lumapit siya sa direktor at sinampal ito sa mukha. "Ayan," sabi niya. "Iyan ang tingin ko sa iyo at sa iyong pagkakataon." Dinayikit ni Gavin ang palad niya sa pisni at nauutal ang mga salitang hindi magkatugma. Siya ay nasa isang ganap na kawalan. Kung sino man si Alex, ang pag-iisip na mamanhandled ng isang simpleng security guard ay sobra-sobra para kay Gavin. Nang ibaba na ni Alex ang telepono, iniligpit ito ng prinsipal at hinarap ang ibang mga guro. Lahat sila ay natipon. Kanyang opisina, sinusubukang mag-isip kung ano ang gagawin. Huminga siya ng malalim, inis ka ng kwarto, at dama po ang tingin niya kay Billy at... Leonard! Billy! Leonard! Sabi niya sa frustrated na tono. Pagdating ni Mr... Ambrose, masama ang pakikitungo mo sa kanya, ngayon wala na siya. Masaya ka ba? Mas maganda ba tayo? Tumingin ka sa paligid. Akala mo ba may makakakontrol sa class 6 na bilang? Well as he did. Habang tumatagal ang pagsasalita niya, mas naging galit ang boses niya. Pulang-pula ang mukha niya at noo. Kumikinang sa butil ng pawis. Tiningnan siya ni Billy ng masama. Ang kanyang mukha ay hindi maganda at nawala ng kulay dahil sa pambubugbog na kanyang natanggap. Higit pa sa kanyang mukha ang nabugbog. Bilang pangunahing guro para sa klas 6, responsibilidad niya ang sitwasyon. Nakipag-usap na ang punong guro sa mas matataas na autoridad tungkol sa kanyang pagpapaalis. Natahimik ang principal at pagkatapos ay pinaalis niya sila at lumabas sa kanyang sasakyan. Alam niya kung ano ang dapat niyang gawin. Siya, ay hihilingin kay Alex na bumalik ng personal, at walang sandali na mawawala. Kay! Pinunasan muli ni Gavin ang pisngi, iniisip kong magiiwan ng pulang marka ang sampal ni Alex. Hindi pa rin siya makapaniwala sa kung anong meron. Nangyari, direktor siya ng isang ahensya ng gobyerno at isang simpleng security guard ang sumampal sa mukha niya. Kumakbang si Ethan palapit sa kanya. Director, please tigilan mo na ang pagiging tanga. Sinabi niya, alam mo kung bakit tayo nandito. Ang, sa susunod na kailangan mo ng tulong ng isang tao, mangyaring maging matalino tungkol dito. Tumalikod siya at naglakad palayo. Napabuntong hininga si Celia. Well, director, sabi niya, sana may matutunan ka dito. Baka masampal ka, gisingin ka, ang aming operasyon ay mabibigo at ito ay ganap na kasalanan mo. Napailing si Gavin sa galit. Oh, I see he said. So, you've all decided to make me your scapegoat. Dinala ka namin dito para kausapin si Mr. Ambrose, sagot ni Celia. We did our part ikaw na ang bahala, siya ay sa pagkabigo at siya ay tumingin sa kanya na may paghamak. Tapos, tumalikod na rin siya at umalis. Naiwan si Gavin na nakatayong mag-isa. Tumayo siya na parang tulala ngunit unti-unting naging malinaw ang kanyang isip. Kailangan niya ang tulong ni Alex. At nabigo siyang makuha ito. Nagkagulo siya. Tama si Ethan. Siya ay isang tanga. Kay. Nagmamadaling umalis si Alex upang hanapin si Debbie, ngunit hindi niya ito makita kahit saan sa campus. Naisip niya na dapat ay mayroon siya. Bumalik siya sa kanyang dorm, ngunit bago niya ito masundan, dumating ang principal ng Oakridge at tumakbo papunta sa kanya. Mr. Ambrose, please listen to me. Naiiyak niyang sambit, kinapa si Alex para manatili siya. Naligaw kami, lalo na si Billy. Ipinapangako ko na mapaparusahan siya. Bumalik ka na lang at ipagpatuloy mo ang klase mo. Hindi na ako interesadong magturo, mahinahong sagot ni Alex. Gusto ko lang subukan. Ngayon meron na, at hindi ko nagustuhan. Hindi ko nagustong ulitin. Pinakiusapan pa siya ng principal ng ilang minuto para muling mag-isip ngunit hindi natinag si Alex. Nang ma-realize niya iyon, walang pag-asa, bumaba ang mga braso ng principal sa kanyang tagiliran, at malungkot siyang naglakad pabalik sa kanyang sasakyan. Ang desperado niya, Nabigo si Gambit at hindi niya alam kung ano pa ang gagawin. Nang wala na ang principal ay, muling tumunog ang phone ni Alex. Sa pagkakataong ito, ito ay isang text message. Nabasa, ginoo, Ambrose, tulungan mo ako. Ipinadala ito mula sa numero ni Heidi. Habang binabasa ni Alex ang limang salitang iyon, natigilan siya at nakatayong nakatingin sa kanyang telepono. Parang ilang minuto, Itinabi niya ang kanyang telepono, inayos ang kanyang damit at nagmamadaling lumabas ng campus. Itinakda ng punong guro at ng direktor ang kanilang puso laban sa paggawa ng anumang bagay upang tumulong. Tinatrato nila siya na parang dumi, at pagkatapos sila ay dumating Groveling para sa kanyang tulong. Hindi man lang nagtanong ang direktor, sa halip, siya ay tila humingi, na parang. May ginagawa siyang favor kay Alex. Wala nang gustong gawin si Alex sa kanila o sa kanilang mga problema. Ngunit ang mensahe ni Heidi ay nagbago ng mga bagay. Ang iba ay maaaring mapunta sa impyerno, ngunit siya ay iba. Siya ay kanyang estudyante, at kailangan niyang protektahan siya. Gagawa siya ng paraan para makauwi siya. Kabanata 438 Reinforcements Nang si Alex ay papalabas na ng campus para iligtas si Heidi, isang itim na limousine ang dumating sa kalsada. Harap ng universidad, nang huminto ito, bumukas ang pinto at lumabas ang lahat ng estudyante ng class 6 na papunta sa bangkita. Kahit sa malayo ay nakita agad ni Alex kung sino sila. Masasabi rin niya sa kanilang mga poster na sila nga. Nalulumbay at natatakot, tumakbo siya para sa lubungin sila. Nang makita siyang dumarating, marami sa kanila ang napaluha. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Alex, humakbang si Eric, Mister Ambrose, seryoso niyang sabi. Naparito kami para hilingin sa iyo na tulungan mo si Heidi. Lance, sino? Tumayo sa tabi niya, tumingin kay Alex na may paghanga sa mga mata. Pinagmasdan ni Alex ang kanilang mga mukha. Malinaw na lahat sila ay lubos na nagmamalasakit kay Heidi. Lahat sila ay nakatingin sa kanya pabalik. Desperado at nalulungkot na mga ekspresyon at marami sa kanila ang may luha sa kanilang mga mata. Ang klase ay gumawa ng nagkakaisang desisyon na lumapit at humingi ng tulong kay Alex. Ito ay ideya ni Lance, ngunit ito ay nangyari. Tinanggap ng walang pag-aalinlangan. Sa kabila ng kanilang mahirap na simula, iginagalang nila si Alex ng husto at ang bawat isa sa kanila ay nagkaroon. Ay determinado na sumama upang hanapin siya. Your all cutting class, nakasimangot na sabi ni Alex. Bumalik sabay muling hinihinga ng tulong. Mr. Ambrose, please help, pagmamakaawa ng isa sa mga babae sa klase. Yes, Mr., Ambrose, sabi ni Lance, wala kaming pakialam kung anong parusa ang ibibigay sa amin ng paaralan. Dapat mong iligtas si Heidi. Naantig si Alex sa kanilang pagtitiwala sa kanya. Hindi sila mga ahente o punong guru ng paaralan na dapat mas nakakaalam sila. Ay walang magawang mga bata. Natakot sila at pumunta sila sa kanya sa halip na mga autoridad. Hindi niya hahayaan. Pababa sila, okay, sabi niya, he'll do it. Ngayon, bumalik na kayong lahat sa klase. Naghiyawan ang lahat ng mga estudyante, at isang malaking pakiramdam ng ginhawa ang dam aloy sa buong grupo. Matagal na nag-isip si Celia kung ano ang dapat niyang gawin pagkalabas niya ng campus. Nakakatawa si Gavin, pero siya. In charge pa rin sa operation. Hindi siya papayag na tawagin niya si Alex sa likuran niya. Ngunit hindi ngayon ang oras para gawin ang mga bagay sa opisyal na paraan. Kailangan nila ng tulong at ang direktor ay nakatayo sa daan. Kinuha niya ang phone niya at ginawa ang tawag. Mr. Ambrose, sabi niya nang sumagot si Alex, ngunit pinutol siya nito bago pa siya makapagsalita. Sasama ako sa iyo, sabi niya. Para kay Heidi, tuwang-tuwa si Celia. Salamat, excited na sabi nito sa kanya. Maraming salamat, I'm glad you changed your mind. Muli itong nagpasalamat at ibinaba ang telepono para tawagan ang mga nakatataas. Makalipas ang ilang sandali, isang helikopter ang dumaong sa campus ng Johns Hopkins para sunduin si Alex. Nakaupo si Celia at Ethan. Sa loob ng kanyang pagpasok, nakangiting may pasasalamat na kagalakan na siya ay natauhan. Pagangat nila, pareho silang nagmuni-muni. Ang swerte nila, ilang minuto lang ang nakalipas, ang kanilang mga trabaho ay nasa panganib. Ngayon, magiging maayos na ang lahat. O kaya sila ay umaasa. Hindi nagtagal ay dumating ang helicopter sa improvised command center sa isang burol sa harap ng pabrika. Ito ay masagana. Sa mga ahente na sumusubaybay sa sitwasyon, naghahanap ng anumang mga senyales ng mga bagong pagunlad o pagkakataon upang gumawa ng isang hakbang. Paglabas ni Alex sa helicopter, sinalubong siya ng marangal at determinadong mga ekspresyon. Parang, nasa war zone sila. Dinala ni Naselia at Ethan si Alex kay Gavin na nakatayo sa kakapalan ng mga bagay, nagbibigay ng mga tagubilin. Nang makita niya, pagdating nila, sumimangot siya at agad na bumalik sa trabaho niya. Ang kanyang kalooban ay lubos na mula noong kanilang. Huling pagkikita dahil nakagawa siya ng paraan para matumbasan ang hindi pagpayag ni Alex na tumulong. Siya ay humingi ng tulong sa Ash Thornton. Si Ash ay mula sa isang kilalang pamilyang Baltimore, at sikat siya sa kanyang mga kasanayan sa martial arts. Sa panahon ng Blood Brothers, Crisis, siya ay dumaan sa isang panahon ng malalim na pagsasanay at pagmumuni-muni. Ang mga panahong ito ay mahalaga para sa kanya. Upang mapanatili ang kanyang husay, ngunit ang pinakahuling ito ay naging dahilan upang hindi siya tumulong laban sa Blood Brothers. Habang naiinis ito, sa kanya na pinalampas niya ang pagkakataong patayin si Tyson mismo, wala siyang pinagsisisihan. Napansin agad siya ni Alex, at sa isang sulyap lang ay masasabi niyang iba siya sa ibang mga ahente. Siya ay, nasa limampung taong gulang, may mahabang balbas at matalas na mata. Ang kanyang frame ay balingkinitan, at ang kanyang hininga ay kalmado at nakatutok. Nang makita niyang pinagmamasdan siya ni Alex ay sinalubong niya ang tingin nito. Tinitigan niya ito ng mabuti at tila ganoon nga, Pagpapalaki sa kanya, kung sino man ang lalaking ito, tiyak na isa siyang mahusay na mandirigma, naisip ni Alex. Pero nasaan siya noong inatake kami ng mga, mga kapatid sa dugo, nakita ni Celia at Ethan na hindi interesado si Gavin sa kanilang pagdating. Nagalit si Ethan, ngunit alam niyang kailangan niyang subukan. Upang panatilihing takip ito, kahit na mayabang ang direktor, ang kanilang kuot ay hindi kailangang mauwi sa tahasang kuot. Ang ang paglutas ng krisis ay nakasalalay dito. Mr. Thornton, it's a great honor to have you here, narinig nilang sabi ng director habang papalapit sila. Wala akong. Duda na ang iyong pakikilahok ay magtitiyak ng aming tagumpay. I consider it my duty, director, sagot ni Ash na nakatitig pa rin kay Alex. Pero parang hindi lang ako. Sino ang nandito para tumulong? Tumingin si Gavin kay Alex at ngumisi. Basta nandito ka, sabi niya, hindi na natin kailangan ng tulong, siya. Ngumiti ng mapait, isang halatang mensahe kay Alex na umalis na. Humakbang si Celia, Mr. Thornton, ito si Mr. Ambrose, sabi niya, siya ay isang mahusay na martial artist tulad ng iyong sarili. Mapalad kaming dalawa na nagtutulungan. Walang nakikitang reaksyon ng mukha ni Ash sa pagpapakilalang ito. At paano maihahambing ang batang ito sa akin? Siya, sabi sa malamig at mayabang na tono. Hindi napigilan ni Celia na mapahiya sa sagot nito. Inimbitahan ko si Mr. Ambrose dito para tumulong. Hindi nagbago ang mukha ni Ash. Inilagay niya ang kanyang mga braso sa likod at pilosopong tumitig sa langit. Palagay ko sa isang mundong tulad nito, kailangan mong ice scrape ang ilalim ng bar aisles para sa mga bayani. Natahimik sina Alex, Ethan, at Celia. Lahat sila ay umaasa para sa ibang pagtanggap ngunit wala sa kanila ang masyadong. Nagulat, si Ash ay ang uri ng tao na ang pagmamalaki ay hindi papayag na ang alok ng tulong ay makita na kahit ano maliban sa isang. Insulto sa kanyang kakayahan, at malamang na nagambag ang galit ni Gavin kay Alex. Tumingin sa kanya si Celia at kumunat ang nuo. Mr. Thornton, ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Kabanata 4 na raan at under fire. Isang nakakalokong ngiti ang isinalubong ni Ash sa kanila. What I mean? Sabi niya, tapos huminto siya. Ang ibig kong sabihin ay si Tyson Slade noon. Tila natalo ng hindi kilalang tao. Kung nandoon ako, kumingi siya ng awa at gagawin namin. Kinuha siya ng buhay. Sa halip patay na siya at walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari. Pinandilatan niya ng mata si Alex. Kahit sino ay maaaring mag-claim na may mga nagawa, ngunit kakaunti sa atin ang may tunay na talento. Nakakahiya, nawala ng pasensya si Celia. Kilala niya si Ash, at alam niya ang reputasyon nito sa martial arts circles. Noong una niyang nakita, sa kanya, siya ay napakasaya. Naisip niya na kung magtutulungan si na Ash at Alex, madali nilang maaayos ang krisis. Ngunit ngayon ang kanyang pag-asa ay nawawala. Tingnan mo, Mr. Thornton, sabi niya, kung ano ang iniisip mo tungkol sa kung ano ang nangyari o hindi nangyari, dumating si Alex upang tumulong. Isa sa, ang kanyang mga estudyante ay nasa gusaling iyon. That's great, nanunoy ang sagot ni Ash. Maliban hindi ko kailangan ng anumang tulong. Ang uling bagay na kailangan ko ay ilang rookie na. Doesn't know his own limits, tinignan niya si Alex ng masama. Para sa kanya, wala lang ang mga mercenaryo sa pabrika. Ngunit ang mga langgam ay dapat alisin. Haharapin niya itong mag-isa. Si Ethan ay kumukulo sa galit. Kilala rin niya si Ash at hindi siya naglakas-loob na magsalita laban sa kanya. Ngunit ang implikasyon na ang mga nagawa ni Alex ay pawang kasinungalingan ang nagdala sa kanya sa limitasyon ng kung ano ang kaya niyang tiisin. Ito ay walang katotohanan at kinailangan itong itama. Mr. Thornton, patuloy ni Celia na nagpatibay ng isang mas nakakasundo na tono. Alam nating lahat ang galing mo. Kung naniniwala ka dyan, kakayanin mo ito, wala sa amin ang magtatalo. Gayunpaman, sa palagay ko ay hindi matali nung talikuran ng tulong kapag ito ay inaalok. Sa iyo, lahat tayo nandito para sa iisang dahilan. Nagsimulang tumawa si Ash. Ang kanyang tawa ay umalangaungaw sa command center, at lahat ng naruroon ay tumingin sa paligid. Pinagmulan nito, tawa na ng huling inaasahan na maririnig ng sinuman sa kanila. Humakbang si Gavin at hinampe si Ash sa balikat. Mister, Thornton, hanga ako sa iyong katapangan. Nagliwanag ang mukha niya. Tuwa, sa kanyang isip, ang ganap na hindi pagkaunawa ni Ash sa anumang panganib ay isang pagpapatunay ng kanyang desisyon na humingi ng tulong sa kanya. Lumingon sa kanya si Ash. Ano sa tingin mo? Hindi ba ako matalino dahil ayaw ko ng tulong niya? Tumawa si Gavin. He'll put it this way, sagot niya. Dapat masaya siya na kinakausap mo siya. Ngayon, pwede ba? Mangyaring bumalik sa usaping nasa kamay. Mr. Thornton, sa tingin ko ay oras na para pumasok ka sa gusali at nakuha iyon. Kaawaawang babae na lumabas doon. Nanatiling tahimik si Alex at nakatingin habang sumabog ang frustrations ni Celia. Mr. Thornton, direktor Abat, sigaw niya, anong iniisip mo? This isn't about who's better. We have an layunin at dapat nating tuparin ito sa loob ng takdang panahon. Ang pagpapadala ng isang tao ng mag-isa ay walang magagawa, hindi. Mahalaga kung sino siya. Ito ay kabaliwan. Mumisi si Gavin. Celia, minamaliit mo ang kakayahan ni Mr. Thornton, sabi niya, hindi siya basta-basta, at hindi niya kailangan ng tulong. Lalo na hindi mula sa ilang guru sa pay. Tumingin siya kay Alex, dahil si Thornton lang ang makakatulong sa atin, at gawin mo ito sa sarili niyang paraan. Natigilan si Ethan sa wakas, Director, ang tanga mo, sabi niya. Dapat mong tandaan kung sino ang nagdala kay Mr. Ambrose. Ikaw, inimbitahan siya, at hindi sa iyo ang pagtatanong niyan. Inutusan kami ng aming mga nakatataas na makipagtulungan sa iyo upang malutas. Krisis na ito, at hatid. Namin sa iyo ang paraan para magawa ito. Bakit mo kami inaaway? Natahimik si Gavin. Hindi niya inaasahan ang ganoong pagsabog mula kay Ethan, at ayaw niyang itulak ito na masyadong malayo. Siya, tinitigan siya ng malamig na tingin, ngunit hindi siya sumagot. Nanatiling tahimik si Alex. Alam niyang walang silbi kung magsalita siya para sa sarili niya. Napagdesisyonan ni Gavin na si Alex ay kanyang kaaway at walang makakapagpabago sa kanyang isip. Napabuntong hininga si Celia. Sige, kung ganoon, sabi niya. Mukhang wala nang sasabihin. Kung gusto mong pasukin si Mr. Thornton, mamatay ka, hindi ka namin pipigilan. Napatingin siya kay Ash na sinalubong ng matalim at malisyosong titig. "Well, Mr. Thornton," sabi niya at binigyan siya ng mapanuksong tango ng paggalang. "Dahil hindi mo tatanggapin ang tulong na dinala namin. Ikaw, at dahil malamang na may balak kang mag-suicide mission, good luck na lang sa iyo. Iginagalang namin iyong pinili at aalis tayo at magplano para sa susunod na mangyayari." "Good," sagot ni Ash. Tumingin si Celia kay Alex at binigyan niya ito ng pagsang-ayon na tango. We're almost out of time, sabi ni Celia habang nakatingin sa kanyang relo. Apat na pong minuto na lang ang natitira bago ang nag-expire ang deadline. Wala nang saysay -say na makipagtalo pa. Ipakita mo ulit sa akin ang babae. Sigaw ni Ash. Naglabas si Gavin ng picture ni Heidi at ipinakita sa kanya. Pinag-aralan niya ito, tumango, at saka inayos ang sarili. He'll save the girl, malakas niyang sabi hindi lang para sa kanya, kundi para sa martial arts. Masyadong marami sa ating mga lupo nang nagmamayabang at nagsisikap na magmukhang Cole. Ngayon, ipapakita ko kung ano ang kayang gawin ng isang tunay na master. Lumapit ang isang ahente para magalok ng sandata kay Ash, ngunit tinanggihan niya ito. Itinaas niya ang kanyang mga kamao, nabasag ang kanyang mga buko at ang kanyang leeg, at binigyan ng masamang tingin si Alex. Pagkatapos, iniwan niya silang nakatayo sa command station at mabilis na naglakad pababa. Patungo sa pabrika kung saan pinagtagwa ng mga mercenaryo. Pagdating niya sa chain link fence sa gilid ng factory lot, lumundag siya sa hangin at tila lumipad. Ang barbed wire. Siya ay dumaong sa grabe sa kabilang panig at sumugod patungo sa gusali ng pabrika sa hindi kapanipaniwala. Bilis. Pagdating niya dito, nakakita siya ng pinto, sinipa ito, at nawala sa paningin. Ilang segundong katahimikan lang ang namayani. Gayunpaman, hindi nagtagal, umalungaw-ngaw ang ilang stray shot sa loob ng busali. Tapos iilan. Higit pa, tapos marami. Hindi nagtagal, yumanig ang buong pabrika ng malakas na putok ng baril. Bumalik sa command post, lahat ay nagpipigil ng hininga at naghintay ng ilang patunay sa kung ano ang nangyayari. Kabanata 4 na at 4 na po hell and back. Ang buong kampo ay sinunggaban ng kaba, ngunit si Alex ay nanatiling tahimik. Tumanggi siyang magambala ng negatibo, mga saloobin, at nais niyang suriin ang sitwasyon ng may antas ng ulo. Bagamat kitang kita na nagkaroon ng away sa loob ng pabrika, hindi malinaw kung ano ang ibig sabihin nito. Wala si Alex, halos kasing optimistic ni Gavin, ngunit hindi niya may kikailan na si Ash ay napakahusay. Marami siyang naramdaman mula sa, ang kanilang maikling pagkikita, Si Ash ay may tunay na kakayahan upang ay back up ang kanyang kayabangan, ngunit gayon din ang kanyang mga kalaban sa loob ng pabrika. Hindi sila magiging ganoon. Madaling matalo. At kung nabigo si Ash, nakaligtas man siya o hindi, mas magiging mahirap na iligtas si Heidi. Sumulyap si Gavin sa kanya at tila naaliw sa nag-iisip na ekspresyon ng mukha nito. Mukhang nag-aalala ka, Mr. Ambrose, siya. Panunuyang bulalas, posible bang hindi mo masira ang reputasyon ni Mr. Thornton? Sikat naman lalaban siya noong labindalawa siya, patuloy niya. Siya ay naging isang mahusay na master sa pamamagitan ng 30. Sa oras, siya ay apat na po, sinira niya ang record para sa pinakamaraming tagumpay sa martial arts competition sa buong bansa. Isang record, hawak pa rin niya, maaari ka bang magyabang ng anumang katulad? O, oh, karamihan sa mga panalo sa bansa. Mapanuksong sagot ni Alex, siya ay hindi isa upang sir ang mga tagumpay sa martial arts, Ngunit ang mga kompetisyon ay ibang-iba sa mga tunay na laban. Kung ang pagkapanalo ng mga kampyonato ay ang pinakamahusay na maaaring ipagmalaki ni Ash. Nang, pagkatapos siya ay higit na hindi akma para sa kasalukuyang gawain kaysa sa natanto ni Alex. Hindi napansin ni Gavin na kinukutsa siya ni Alex. Nakatayo lang siya doon na may kontentong ngiti sa mukha. Shadow ganap na kalmado sa mga nangyayari. Habang nakatayo siya doon ay pinagmamasdan ng direktor na nakangisi sa kanya, si Alex biglang napagtanto na namatay na ang putok ng baril. Director Abbott, ang iyong lalaki ay kanina pa naroroon. Sabi ni Alex sa kanya, ano ang mangyayari kung hindi siya dumating? Labas, mumisi si Gavin. Huwag mong alalahanin ang sarili mo, sabi niya. Gagawin ni Mr. Thornton ang sinabi niyang gagawin niya. Magbabalot siya ng mga bagay. Mabuti para sa atin. Halos hindi pa niya natatapos ang kanyang pangungusap ng umalang ngaw ang isang malakas na putok. Lumingon ng lahat patungo sa pabrika at sa malayo-layo nakikita nila ang itim na hugis ng isang lalaki na natitisid palabas ng pabrika at patakbong lumapit sa kanila. Sa likod niya, isa-isang nagsasara ang bawat natitirang pagbubuka sa pasad ng pabrika. Ang mga mercenario ay naghahanda para sa panibagong pagsalakay. "Ayan si Mr. Thornton," sigaw ni Gavin sabay turo sa papalapit na figure. Ang bawat isa ay itinaas ang kanilang mga mata upang makita at itinaas ng mga may binocular. Ito ay totoo. Ang hablang hugis ay ash. Ang gulo niya, tumakbo siya palapit pagkatapos ay dahan-dahan at unsteadily, masama ang pagkaladkad ng isang paa niya sa likod niya sa isang baliw na sugod. Para makarating sa kaligtasan, nang dumaan siya sa isang butas sa chain link na bakod, nag-iwan siya ng bakas ng dugo sa likuran niya. Ilan sa mga, tinakbuhan siya ng mga mercenaryo palabas ng pintuan, ngunit umatras sila sa loob ng gusali dahil sa takot na mabuhay. Nahuli sa bukas, nang dumating siya sa loob ng limampung yarda ng command post, tumakbo ang isa pang ahente upang salubungin siya at binuhat siya sa kanyang. Bumalik para sa natitirang bahagi ng paraan. Natigilan si Gavin. Ang kanyang isip ay tumatakbo sa mga tanong. Paano ito nangyari? Ano? Tungkol sa mga hostage? Ilan ang naroon? Ilan ang namatay? Nakatayo siya sa sobrang gulat at nagsimulang manginig ang kanyang mga binti. Para, sa unang time, ito struck sa kanya na ang ang mga mercenario ay maaaring maging katugma para sa kanya at sa kanyang kuponan. Kung kaya lang nilang maitaboy ang inaakala niyang pinakadakila niya. Asset, pagkatapos ay maaaring walang limitasyon sa kung ano ang maaari nilang mapaglabanan. Ang kanyang hinaharap ay kumikislap sa kanyang mga mata. Inako niya ang responsibilidad at ang resulta ng operasyon ay ilalagay sa kanya. Paa, siya ay titingnan bilang isang kabiguan at isang tulala. Mapapalis siya sa kahihiyan. Lahat dahil naging siya, hanggal na hindi tanggapin ang tulong na inialok sa kanya ni Celia. Ano ang gagawin ko ngayon? Tanong niya sa sarili habang dinadala si Ash. Maingat siyang inihiga sa lupa at sa mukha ni Gavin. Namutla nang makita ang estadong kinalalagyan niya. May kulay sa kanyang mukha at ang kanyang mga mata ay lumuluha at mahina. Siya ay binaril sa braso ang isang paa at siya ay dumudugo ng husto. Hindi ito mukhang nakamamatay, ngunit walang pagkakataon na bumalik siya sa pakikipaglaban sa ilang sandali. Siya, malamang na hindi na maibabalik. Nagkatinginan si Naselia at Ethan, at magugulat sila. Gaya ng pagkaayaw nila kay Ash dahil sa kanyang mayabang. Pag-uugali, sila ay nalungkot at hindi kinabahan ng makita ang nangyari sa kanya. Anong nangyari? Tanong ni Gavin sa pilit na boses. Ang dati niyang paggalang kay Ash ay nawala at naging. Napalitan ng isang marahas na kahigpitan. Masyado silang pinaghandaan, sabi ni Ash sa mabibigat na paghinga. Nagpatibay na sila, sa sapat na firepower, para sumabak sa hukbo. Ito ay mas masahol pa kaysa sa naisip namin. Hinawakan ni Celia si Alex sa braso. Mr. Ambrose, we must prepare, sabi niya. The clock's taken. Ikaw na ang bahala. Hindi sumagot si Alex. Hindi siya nagbigay ng indikasyon na narinig niya ito. Well, I can't help him now nanunuyang sabi ni Ash. Ano kayang posibleng gawin niya? Pumasok ako, pero kaya kong bumalik. Siya, papatayin lang niya ang sarili niya. Ano ang gagawin ko? Bulong ni Gavin sa sarili. Abala pa rin siya sa kanyang kinabukasan. Napatingin ang lahat sa kanya at naghintay ng karagdagang utos, ngunit ang kanilang pananampalataya sa kanya ay humihina. Mabagal na lumipas ang mga segundo at hindi magawa ni Gavin. Isipin kung ano ang sasabihin o gagawin. Isang kapaligiran ng kawalan ng pag-asa ang nagtakda nito. Tumingin si Celia sa kanyang relo. Sampung minuto na lang bago ang deadline na ibinigay sa kanila. Namilipit si Ash habang sinusubukang umupo. Hindi pwede, sabi niya. Nabigo ako dahil imposible. Masyado silang magaling. Pinaghandaan. Walang makakaalis sa kanila at walang makakapag-hostage mula doon. Kahit hindi ako, napabuga siya ng hangin sa sakit bago nagpatuloy. I advise you to stop the operation, Ania, na nanunuya. Kay Alex, nakakatawa na umasa ng kahit ano sa security guard. Maya maya lang ay nagring ang phone ni Celia. Sagot niya, at sa kasinenya san si Gavin na sumama sa kanya at sagutin ang tawag. Sa isang lugar na mas privado. Pagbalik nila, pareho silang may stoak na mga mukha. Mr. Ambrose, sabi ni Celia at lumingon kay Alex. Nagbago ang sitwasyon. Jin ulat ni Mr. Thornton ng mga mercenario at nakipag-ugnayan na sila sa ama ni Heidi. Maliban kung agad na naresolva ang sitwasyong ito, mayroon tayong dahilan. Naniniwala na siya ay gagawa ng isang uri ng pakikitungo sa kanila na nagpapahintulot sa kanila na makalayo. Hindi yan matatanggap ng mga superiors natin. Binigyan siya ni Alex ng masamang tingin. Alam niya kung ano ang ipinahihiwatig nito. Maliban na lang kung makakagawa siya ng paraan para tapusin ang standoff, ang susugurin ng mga ahente ang gusali at walang sinasabi kung ano ang mangyayari noon. Nakatitig si Gavin sa lupa, sinisip-sip ang balita at tinitimbang ang kanyang mga pagpipilian. Napatingin siya kay Ash na nakahiga dumudugo sa lupa at pagkatapos ay sa Alex, nang magtama ang tanilang mga mata, sumabog lamang sa galit, hindi nila tayo binibigyan ng pagpipilian, siya ay sumigaw, hindi namin sila hahayaang makatakas, we tried playing nice, now we try a different paraan, ibubuga natin silang lahat sa impyerno, Tumigil ka sa pagsasalita ng kalokohan, malakas na sigaw ni Celia, hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig, kilala niya si Gavin ay walang ingat, ngunit ayon niyang maniwala na handa itong pasabugin ng isang gusali na may mga hostage sa loob nito, at gayon paman, ang sitwasyon ay mahirap kung mabubuhay ang mga hostage, kailangan nila ng bagong plano, at kailangan nila ito sa lalong madaling panahon. Ituloy po natin sa susunod na kabanata, please like and subscribe for more videos, maraming salamat po.